mga Paps, Toyota Vios, pumalya yung sasakyan ni boss, pinalitan siya ng mga ignition coil, pero hindi yun ang problema mga idol. Yung spark plug na kinabit sa kanya is iridium na tigti 350. Ang iridium po talaga natin na original is 800 to 1,000. Yung mga Paps, ginamit nila is Denso sa atin NGK, pero ito po talaga 800 ang halaga na itong isa na to, isang piraso. Kaya yan ang importante sa atin, lalo na dual BBTI. Mga Paps, pag mahina yung klase ng spark plug mo, ang sisirain sa yung ignition coil natin. Mas mahal po yan pag nagpalit tayo. Ang original po niyan is nasa 4,000 ang isa. Kaya kung makakabili ka nung tigwa 1.8, hindi rin po original yun. Ayang lang yung pera natin, hindi siya tatagal. Itong gamit natin na original na iridium, ayan po. Ang ano po niyan, Aichi Japan. Napakalakas po ng power na ito. Yan, palagay natin. Kaya tinasama natin kanina yung mga ignition coil ni boss. Okay naman yung kuryente. Kaya binalik na po natin yung original. Kasi tayo mga Paps, ang original talagang iridium natin, lalo sa mga dual BBTI, yan, sa mga sasakyan na ano natin, modelo, is 800 pataas po ang halaga niya ng isa. Hindi gaya na itong binili nila idol na 350. Wala, mahina lang din ang supply ng kuryente nito. Kaya talagang bibigay sa'yo yung ating ignition coil mga idol. Tapos yun nga mga idol, wag muna basta-basta magpalit ng ignition coil. I-check muna yung spark plug nito. Baka luma na, o kaya yun nga yung sinasabi ko na medyo mahinang klase. Pag mahinang klase, mahina rin yung supply ng kuryente. Kaya vibration yung mangyayari sa makina natin, o para tayo mamamatay ng makina. Yun yung problema ni idol nung dinala dito tong Toyota Vios. Halos sa unang arangkada is parang mamamatay ang makina. Tapos ang lakas ng vibration yung mga idol. Mahihirapan tayo niyan, lalo pag paahon yung ating tatakbuhin, lalo na manual transmission tayo. Yan, para kumpleto mga Paps, i-scan na rin natin. Kukunin natin yung chassis dito, number sa passenger side. Yan mga idol. Check lang natin kung may fault si idol. Yan mga Paps, na-detect natin misfire. Cylinder 3 misfire yan. Sa spark plug po yan, ano po. Kaya yun, hindi talaga okay yung spark plug natin na mahinang klase. Ayan, dahil pinalitan na nga po natin, i-reset na rin po natin. Yan, okay na siya. Ayan mga Paps, na wala na yung fault to. Okay mga Paps, i-start na natin. Ayan, ang ganda ng start mga idol. Walang kanginig-nginig, ano po. Kaya napagaso si boss sa ignition coil, 3 yung pinalitan sa kanya. Hindi pa naman po sira yan. Ayun mga Paps, gumastos din siya ng halos 7,000 sa ignition coil. Ayun mga Paps, okay na nga yung Toyota Vios. Wala nang kapalag-palag, saka vibration.